sari-saring serbisyo tulad ng haircut, pag-aahit ng kilay, mani at pedicure, at massage. Ilan lamang ito sa libreng serbisyong tampok sa pagdiriwang ng International Women's Day ng Local Government Unit ng Iriga. Nagmistulang Pamper Day para sa mga empleyado ang araw ng mga kababaihan. Isa sa mga maagang pumunta sa City Hall at nag-avail ng libreng haircut ay ang social worker na si Sharon Tud. Malaki ang kanyang pasasalamat na nabigyan sila ng panahon ng LGU para makapag-relax sa loob mismo ng kanilang pangalawang tahanan. We are so thankful that our contribution to the LGU ay nabigyan ng pansin. Binigyan kami ng malaking reward for us. Dumalo rin sa selebrasyon ng iPatrol focal person na si Rene May. Binigyan din niya ang kahalagahan ng paggamit ng boses ng kada individual upang makagawa ng pagbabago para sa pamayanan. Siya nga, bilang mayor, pinakita niya na kaya niya lahat. Although maraming mga batikos, alam niya, hinaharap niya yun. Yun po, siya po ang tinitingala ko. Kaya kung ano man pinapakita ko sa syudad, yun ay dahil nakikita ko ganun siya, magaling siyang leader. #Women Make Change at WANA laban sa pandemya, kaya ang tema ngayong taon. Yung mga magmamassage po, yung grupo po ng PWD, sinda po ang kasi may association din silang nagmamassage. Yun po, under po sila sa DSWD sa PIDAW, sa Person with Disability. Opo. And then another po, yung LGBT community naman po, sila po yung nag-offer na magkikilay and blower. Paglilinaw ng City Human Resource Management Office, bukas para sa lahat ng empleyado, lalaki man o maging miyembro ng LGBTQ, ang lahat ng libreng serbisyong ito. Sabi ko nga ni, paano ba yung ng Women's Day? Irakman kang mga men. May man Men's Day. Kaya lang, kung tutingin kung i-realize mo kaya, grabe man talaga ang sakripisyo ng mga mothers, lalo na ng mga kababaihan. Sindagabos kumbaga obligasyon ng dagabos, kumbaga nag-a-adjust na pinagpapadakula ang mga aki, tinatama-tama mo ang income mo para makatawid, diba? Tapos, aside ka yan, magbukbados ka, 9 months yan, magmanganak ka, ano yan, delikado ang buhay mo. So, it's either pwede ka magadan o buhay ka. Dakulong ng sakripisyo ng mga babae, dakulong ng sakripisyo ng mga mothers. Kaya, Happy Women's Day. Lalo na kung ma-menopause na, ma-period na, may dysmenorrhea, and all that. Grabe talaga. Panauhin sa okasyon si CSC Camarines Sur Director Dolores Salud. Napuno rin ng kantahan ang selebrasyon at syempre, hindi nawala ang food treats para sa lahat ng empleyado.